Sound. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears when you pass by. How good you. Uy, ma, nauna ka ma. Mega shoutout naman dyan sa'yo ma. Kumusta? Shot na tayo. Mega love shoutout naman dyan sa'yo ma. Welcome din sa aking live streaming, Mr. Wanderer, second honor. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Mr. Wanderer. Welcome din po sa aking live streaming, Lloyd Jane Bisario. Hi host, dan tamsak harang. Ayan sabi ni Ma'am Lloyd Jane Bisario. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Lloyd Bisario. Welcome din po sa aking live streaming. Second time sa harang. Ayan. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin ng makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Lloyd Jane Bisario. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Mr. Wanderer, palimos ng tamsak sa premiere ko po. Ayan. Sige. Ilagay natin kay Night Boot. Ilagay ko muna kay Night Boot. Patamsakan natin sir at mabigay tayo ng double H sa mga nangangailangan ng double H dyan. Hello Joe Margel. Ayan. Mr. Wanderer. Sa inayawan basing masugatan tas akong S. T1 guys, T1 patamsak naman ako guys. Ma'am Jane Lloyd Diaz, mega love shoutout po dyan sa iyo. Ninja ni Lloyd Jane Bisario. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function dyan. Ayan. Salamat sir, di mo ko kilala sir, sabi ni Mr. Wanderer. Ayan. Sino ba? Oo. Sana all. Hindi, kinukuha ko lang yung pangalan. Manlalakbay, mega shoutout naman dyan sa iyo, Manlalakbay. Welcome din sa aking live streaming. T1, ayun, Mr. Wanderer ang nilagay ko. Jane Lloyd Diaz, salamat host. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Jane Lloyd Diaz. Welcome din sa aking live streaming. Bigyan kita din ng iyong moderator function para kung gusto mong magbaba ng iyong link, you can simply drop your link whenever you wanted to drop your link. Ayan. Or you can make friends. Ayan. T1 dan harang, sabi ni Joe Margel. Sige ma. Wala, nawawala yung aking ballpen. Nangisda ako sir. Sana all nangingisda. Uy, malaking bakulaw nangingisda. Mega love shoutout naman dyan sa malaking bakulaw na nangingisda. Si Daman Lalakbay, the Hugot King. Kumusta? Of course. Sana all nangingisda. T1 dan harang. Ayun. Thank you for that sweet harang mo dyan, ma. Punta ko dyan, ma, sa inyo maya pagkatapos ng aking live streaming. Harang mo dyan, ma. Lolo. Kumusta naman tayo dyan? Naman Lalakbay. Kumusta? Medyo nakaka okay na kami ngayon. Oo. Medyo okay na lahat. Sige boss, sige. Ang ganda na ayos yung paggagawa mo ng aking monitor handle, o di ba? Ang ganda niya. Kahit saan ko na ipaling, nakikita na. Madyan ako, maya.
Dudong Joe Margel, baba ka bahay mo. Ayan. Ito oh. Pamangking ko yan si Joe Margel. JD1. Tamang-tama lang. Ayos na ayos nga. Maganda, maganda. Pinturahan ko bukas. Nakikita ko na, nababasa ko na. Oh, diba? Wala pala akong ballpen. Uy, mega love shoutout naman sa ballpen kung nawawala. Mar, dikitan mo yan, Mar, si Daman Lalakbay. Ayun, mga legit and organic na kaibigan yan. Mga pupuging lalaking jutes. Oo, si Daman Lalakbay. Highly recommended monetized channel also yan si Daman Lalakbay. And then, bukas kung may bukas, simulan na natin ang iyong music streaming bukas. Umaga. Dan Jomar, sabi ni Daman Lalakbay. Palimos ng tamsak sa premiere. T1, sir, T1. Uy, 3 na lang pala. 3 na lang. Road to 100 na naman yan. Sana all, ang sipag mangisda. Ako wala akong naiisda. Nagano ako tawag dito, namalayga ako kanina. Pumunta ako ng Tabaco, Mar. Oo, ginamit ko bebe yung chair. Di ba? I-share muna kita, sir. Ayun. Junixol 007. Mega love shoutout po dyan sa'yo. Junixol 007. Nagbabalik din natin na kaibigan. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Kumusta? Sino yung didikitan, boss? Ayan. Si Daman Lalakbay T1. Ayan. Ay, TMB ang code. Ayan. Dikitan mo yan. Sir, Daman Lalakbay, baka naman yung mga pandikit mo dyan, sige na, maluoy mo. Pamangking ko yan si Joe Margel. Taga dito yan sa may sa amin. Tinuturoan ko mag-YouTube. Pag music streaming ko rin yan si Joe Margel para naman ma-monetize din ang kanyang channel. Bukas simulan natin, Mar. Pababa po ng bahay, sabi ni Joe Margel. Ayan VIP member. Si Daman Lalakbay, si Junixol 007. Pwede mo dikitan din yan. Sir, Junixol 007. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, sir. Thank you for that sweet thumbs up. And welcome din po sa aking live streaming. Sino pa ba? Pababa po ng bahay. Ayan TMB. Yan binababa ni Nightboot. Bakit may tuwad to, Daman Lalakbay? Tamsak. Bakit may tuwad yun? Ayos. Matagal na to. Actually, matagal ko na itong binili. Ngayon ko lang ginamit. And hindi ko pa kasi tapos ipa-renovate yung aking background. Pang malakasan. Sana all. Basta naman tayo dyan, sir. Sige na, sir, dikitan mo yan si Joe Margel. Pamangking ko yan. Yung mga pangmalakasan ng pandikit dyan, maluoy mo. Baka naman. Hayaan mo yan, tuwaran mo din, sir, ng isa pa para couple sila. Sana all. Sige. 105 subscribe. Ay, thumbs up. May isang tuwad. Sa aking pag-iising, ako iyong yakapin at sabihin mong ako'y mahal mo rin. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin. Bestie ko yan, sir. Wow, sana all my bestie. Ako'y iiwan mo. Sana all may nagkakabeshi. Beshi. Wala na akong mapatamsakan. Very nice. Diba? Pwede kitan mo na. Sige na, sir. Si Joe Margel. Pamangking ko yan.
Baka naman. Mm-mm. Hindi na makadikit main ko at isang ninja ko, kaya ito gamit ko. Dikit pa more. Mula sa aking piling, isang magandang anak. Dikitan ko yan ng 15 later. Ngayon na, oy. Sige na. Lagi ko May pasok ka ba ngayon? May pasok ka? Or naka-break time ka ngayon? Nag-ano ka na ba? Na, ano ba yan? Tawag dito. Kumain na. Ganon. Naka-break time ka ngayon, sir? Uy, yung by vlogger ko, road to grade 5. Sana all. Ang sipag, uy. By vlogger, Tamsak. Thank you for that, si Tamsak, sir. anong mapipigil 465, sana all. Sipag mangisda. ikaw ang lahat sa akin. Holiday, sir. Oo nga, Ramadan pala na. Ramadan is life. Ramadan is holiday. Ibigay ko to sa kapatid ko, sir. Pangisda mo nang ipangisda. Hoy, bebe. Hoy, bebe. Bakit andyan ka sa likod? Of course. Hoy, bebe. Nakikita ko ikaw, bebe. Ikaw yung background ko, bebe. Dito lang, sir. Sige lang, sir. Sige lang. Okay. Salamat. Tamsak, sir, host. Sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Ay, eto pa, si Ma'am Shimmer's Vlog. Sir, by vlogger, baka naman maluoy mo. Oo. Ilan na ba si Ma'am Shimmer's Vlog? Ang ating super chatter kahapon. Road to 100, ayun. Baka naman. Road to 100, guys. 80 na lang ang kailangan. 82 na lang. Ano, sir, baka naman. Sige. Road to 100 ang aking super chatter na si Ma'am Shimmer's Vlog. Baka naman. Ipin ko yung ano. Ito. 18 na lang, 18. Blessed Sunday, sir, host. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Shimmer's Vlog. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Sana makagraduate ka, ma'am, ng 100. Gawan natin ng paraan. Dikitan ang mayaman. Oo nga, sayang. Super chatter ko yan, si Ma'am Shimmer's Vlog. Harang pa, boss, sabi ni Joe Margel. Ayun. Thank you naman dyan sa mga paharang mo dyan, ma. Sige, dikitan ng mayaman. Blessed Sunday, host. Wala pa, maaga kasi akong nagsimula ngayon. Pupunta ako kay Mar. Ma'am Shi, Dan Pulpak, sabi ni by vlogger. Sige. Bebe, pahingi nga ako ng ballpen, bebe. Kinuha mo yung ballpen ko, bebe. Yung dito, bebe. Oh, asa na ba yun? Yung pinaglaruan ni Bebe Sane.
Meron ka pala dito ng ano, na manlalakbay sa akin. T11 na pala. Sige, T1. Okay lang yan, T1. Dan Tamsak, si Damalalakbay yan, ano, Ma'am Shimmer's Vlog, si Mr. Wanderer. 83. Baka naman guys. Ay, dadalawa lang pala tayo. Sige, sige. Maya-maya, ma'am. Maya-maya. Pagka may mga tao naman, patamsakan natin yan. Mamigay tayo ng isang katutak na ano. Isang katutak na WH. Pangarap sa Diyos na hindi makapili. Dan Ma'am Shi, sabi ni Damalalakbay. Ayan guys, ang totoong, ano, ang totoong main channel ni Damalalakbay guys. Ayan. Hindi ko pala naipasok yung aking join button sa'yo, sir, ano, Damalalakbay. Gabi, ikaw ang pag-asang tanglaw sa dilim. Hindi ko pala naibabalik yung join button ko sa'yo. Hayaan mo, may Gcash na ako. Ibabalik ko na yan. Oo nga. Hindi ito ang totoo, sir. Oo. Alin ba talaga? Ligaya sa tuwing ika'y pamasdan sa piling mo. Bye vlogger na sa bahay mo. Ayan, Tamsak. Ikaw Oo. Oo, yan pala ang totoo. Bakit may ano, may badge yung isa? Yung hindi. Yung ninja. Mega love shoutout naman po dyan sa 6 million in the house. Mega shoutout po dyan sa inyo. Welcome din po sa aking live streaming. And thank you for keeping me in your background, guys. Happy Mother's Day, sabi ni Sir Mark Jacos. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Mark Jacos. Happy Mother's Day naman dyan sa iyong mother. Sir Mark Jacos, welcome din po sa aking live streaming. Boss, nice sir, sabi ni Sir Mark Jacos. Actually, matagal ko na itong binili guys. Ngayon ko lang kinuha. Ngayon ko lang ginamit. Pa-set reminder guys. Salamat. Ayan. Premier ba sir? Inspiring words that point us to Jesus by... Oh, sige sir. Ilagay natin kay T2. It's hard for me to say how I wish you never away. Ilagay ko ikaw sir kay ano, T2. It's hard to let you go. Tomorrow seems so T2, ayan. Pinamember ko ang ninja ko sir kasi gumamit kami ng VPN dito. Pag ito main ko, gamitin ma-change ang location sa AdSense ko. Tama! Oo. Uy, si Dapati Channel, wala kaming magagawa kay Dapati Channel. Patamsak naman ako guys, patamsak. T1 and T2, baka naman. And baka naman guys, pwede nyong dikitan ng aking super chatter. Mayaman yan. Highly recommended channel also. Nagpapakulay sa ating bahay. Road to 100 guys. Baka naman. Oo nga. Si Ma'am Shimmer's Vlog yan. to leave it all behind. I wonder why. Nandito ako sa sala nag live stream. And then lahat ng aking gamit kasi is inilabas ko sa kwarto. Masikip sa kwarto kasi inaayos yung aking background. Ayun, 7 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Salamat guys. Kung may mga premiere kayo dyan guys, habang naka-BG kayo, pwede nyong sabihin patamsakan natin. Sana all may sala, o diba? Hindi, nasa sala lang sila. Nasa sala lang siya. Oo.
Sir Mark Jacos dan tamsak sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Ma'am Shimmers, bigyan po kita ma'am ng ano, WH na din. One WH ma'am, Sir Mark Jacos dan tamsak. Salamat Sir Host. Ayan. Always welcome po ma'am, always welcome. Ilan na ba ano, Ma'am Shimmers? Ilan na ba yung ano mo? Antayin natin mama ano, padagdagan natin mamang yung ano. Tingnan ko muna host, ayan. Kumain ako ng Indian Mingo. Ang daming sabit ang ngipin ko. BNG Cooking Vlog. Mega shoutout naman dyan kay BNG Cooking and Vlog. Hello naman dyan sa iyo ma'am. Kumusta ma'am BNG Cooking and Vlog? Kumusta naman tayo dyan? Thank you naman dyan sa iyong mga patamsak. And for keeping me in your background also. Kumusta ma'am BNG? Long time no see ma'am. Asan ba si ano? Si BFF, ang aking BFF guys, si Ma'am Job. Asan ba yon? Di ko nakikita si Ma'am Jab. Kumusta naman yon? Magandang gabi po, sir. Magandang gabi din po dyan sa iyo, Ma'am. BNG Cooking and Vlog. Ayan. Hindi ko nakikita yung aking BFF. 84, sir, host. Ayan, 84. Ayan. Sige. 16 na lang, 16. Padikitan natin yan, Ma'am. Padikitan. Dating dikit po kami, boss, ni Daman Lalakbay. Sige. I-music streaming na natin yan, ma. Na ano mo, na account mo. Habang nangingisda ka, i-music streaming natin yan. Pagkagabi. Mga isang buwan lang yan. Yung ano, bebe? Loser, bebe, loser. Yahoo shoutout sa upuan, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Atimon. Kumusta? Kape. Good morning po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Tito Dan Harang boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Bigyan kita ng another 1WH. Ma'am Shi, 90 ka na. Ayun. Ma'am Atimon, good morning naman dyan sa iyo. Nagkape ka na ba dyan? Sir, BG lang to. Sleep muna may. Sige, sir. Anong oras na ba dyan? Di ba alas 12 na? Ay, ba? Alas 12. Wala na ako emoji. Bakit, ma'am? Okay lang po yun, ma'am.
Ayan mo lang yun, ma'am. It's totally fine. Now I know that sometimes promises just fade away. I need Nangingisda ako doon, ma'am, sa'yo. Kanina. you this way. Akala mo lang. Di lang ako nag-comment. Kasi napaghalataan ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga, na nangingisda ako. Di ako nagko-comment, nagtutuldok-tuldok lang ako doon sa'yo kanina, ma'am. This pain I feel inside me just goes on and on. Now I know I need you, and I never should have let you go. Shout out sa paang nasa likod mo. Oy, bebe, shout out daw sa paa mo. Sabi ko sa'yo, bebe. Mega mega love shout out naman dyan sa paa ni bebe. O, di ba? Bagong ligo kasi, may ganyan ang buhok niya. Oh, la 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 la. Salamat, sir. Hyder Musa, Hyder Musa. Mega mega love shout out to you. Welcome back din sa aking live streaming. Hyder Musa, Hyder Musa. How are you, dear host? I'm totally fine. I'm okay. Hyder Musa, Hyder Musa. How about you? I never dreamed Wow, precious baby. Ayan. was all Wow, meron akong tadang! I love this. And I'm loving this. O, diba? Meron akong binigay sa akin. just a game that you Saan galing to? know. Wow. Kamuting ka. O, diba? Meron akong merienda. O, diba? Sana all may merienda. Thank you naman dyan. Wow, precious baby. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Hyder Musa, Hyder Musa. Welcome also to my live streaming. Giatay, wag mong pakita, sir. Sarap nito, ma'am. Ano ba ang tawag dito sa ano? Sweet and ano to eh. Yung sa Tagalog, ano ba ang Tagalog nito? Hindi naman to puso. Suman. O, diba? Suman. Parang suman. O, diba? Ang sarap nito. Giatay daw, wag ko daw ipakita. Wuho Tech Zone. Mega love shout out to you, Wuho Tech Zone. Hi. Mega love shout out to you, Wuho Tech Zone, our new friend who is in my live streaming. Please support na yun. I will gonna give you also moderator function so that you can start promoting your channel in my live streaming, or you can simply drop your link whenever you wanted to make friends in my live streaming, Wuho Tech Zone. Mega love shout out to you, and thank you also for joining my live streaming. Giatay, wag mong pakita, sir, ma'am. Oo, diba? Tapos bagay nito yung kape. As in. Mega love shout out to you, Ma'am Hyder Musa. Ramadan, ayan. Oh, ang cute naman ng baby, diba? Ang tangos ng ilong niya. Tsaka ang haba ng ng pilik mata, diba? Ang cute. Wuho Tech Zone, you can drop your link. Please check my first channel support. Ayan. Where you from, Wuho Tech Zone, if it's okay for me to ask you? Where you from? Whoa, 3.91 subscriber? Million subscriber, whoa. I want support. You're gonna be kidding me, you got 3.91 subscriber. Whoa! And someone's catching fish, huh? By the use of your ninja account. Mega love shout out to you. Make joke horror. Welcome also to my live streaming. He got 3.91 million subscriber, guys. As in, Wohotek, you're from India. Welcome also to my live streaming. Wohotek Zone. Is this your main channel, Wohotek Zone? 3.4 million as in views. 3.4 million views pa, sir. Oo nga. How to be you, sir? You've got 13 million views. Last 2 years, a couple of years ago, the Scary Doll story. How I need you so Ho ho. be my lady.
Wow, sir, na all million sub. Oo nga, ma'am. Wow, Texon, mega love shout out to you and welcome also to my live streaming. This is just my small house. Ano ba? that I want to hear. Mega love shoutout din po dyan kay Aljern Channel. Nagbabalik rin po natin na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Sir Aljern Channel, o diba? Nagbabalik natin na kaibigan. Hindi ito bago sa akin. Ating kaibigan na nagbabalik sa atin who is in my live streaming also. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Aljern Channel. Hello bro Uragon, I'm glad to be back sa LS mo. Oo nga po Sir Aljern Channel. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Monetize channel ka na Sir Aljern Channel. It's been a long time. Where have you been? I want 4 million sub, please give. Walang yato. Lilima lang ang tao dito. Gusto 4 million. Oo. Meron ako dito 4 million na 4 million na pansaksak. Saksakin ko to sa ngalan nila. Hoy, Ma'am Atimon, naghahanap ng 4 million subscriber daw. Lilima lang tayo dito eh. Sir, nagtaka ako, ba't ninja gamit? Yung iba kumukuha lang ng mga channel na malaki para akala natin sa kanya nakakaloka. Piste. Kalain mo yun. Apat nga lang tayo dito. 4 na milyon ang gusto. Nawalaan ko sa Indianong yan. Oh, saksakin ko yan sa ngalang-alas. I will. Tagal ko na wala sobra. Busy lang po. Di pa ako monetize. Medyo naglaylo ako sa YT channel. Oo nga, sir. It's been a long time. Nakauwi na ako, sir, sa I am from India. All the way from India, guys. The name is Wohotekson. Mega love shoutout to you. Can you please type me, Wohotekson, if it's okay with you? Can you please type me? I'm from Philippines and you're from India. And I have only 4 viewers. You like 4 million. Yata diyan sa kanya nakaulang. You've got 3.4 million. I really don't know what you want to say. Me. Can you please type me? Only me. M-E. Where are you from? I'm from Philippines. My country of origin is Philippines and you are in my live streaming, Sir Wohotekson. Ma'am Atimon Vlog, ilabas mo ang 4 million ninja mo. Oo nga. Are you at home, bro Uragon now? Yes, sir, yes, sir. I'm at home. Nakauwi na ako sa Me, yeah. Wow. You hide your subscriber count, ha? Let me check your channel first. Wohotekson. Uy, bata lang pala to. How to remove any photo background without? Why did you hide your subscriber count, Wohotekson? And how is it that you're dropping someone's channel? If it's your main channel, can you please do me a favor and log into your Make Joke Horror channel, and if it's okay with you. Piste sir, mayroon ako ganyan 8 million nagpunta sa akin yata. Magsabi ka ng totoo para matulungan ka. Oo nga. Sir, mangista ka na ulit sir. Uy, sabi ni Bye Vlogger. Dikit doon sa'yo, hider mo sa. Dikit dan, ayan. Harang dan boss, sabi ni Jomar Gel. Kunin mo doon, bebe. Doon sa loob, pinasok ko kasi, bebe. Dan you dear full pack Jomar. Ayan, sabi ni hider Musa. Ito po guys, nawala si Ma'am Shimmer's vlog. Bebe, nakadikit bebe sa plastic. Ang lupit naman ito, merong 3.91 million. Yet his channel has only 4 videos. And you hide your subscriber count, ha?
Kala niya ma-promote channel niya, milyon. Ma'am Adel, mega mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel. Welcome back ma'am sa aking live streaming, Ma'am Adel Sulit. Kumusta all the way from? Nasa Tondo ka naman ngayon or nasa Batangas? Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Adel. Olo, bakit ganyan? Batangas, nasa Batangas. Sana all nakabakasyon. Nasa Batangas pala si Ma'am Adel ngayon. Meron ako dito ma'am na na 3.91 million subscriber and he wants 4 million sub. As in ngayon na dito po kila mama ako nandiyan pa rin po kay ma'am kila ma'am Claridel. Jo Margel. Meron dito ma'am si Wuhotek Zone. Nagbababa ng kanyang bahay si Make Joke Horror. Tapos meron 3.91 million subscriber tapos naghihingi ng 4 million subscribers sa kanyang channel. Sana all, sabi ko apat lang tayo. Wuhotek Zone, are you still with me? Wuhotek Zone, can you please type me? Ang ibinababa ng channel, 3.91 subscriber, million subscriber. Ninja lang siya, sir. Hindi ko nga ma'am alam kasi meron ding channel, meron na 4 na video and then in-upload niya yung how to remove any photo background without any application 1 day ago, tapos yung how to hide subscriber count 10 hours ago. And then, may Wow So Nice Part 1, 4 hours ago. And then, may Part 2 ng 4 hours ago din. Ayan. Yung Wuhotek Zone. Tapos, ang binababa niya is 3.91 million subscribers. Sana all. Nangihingi ng 4 million. Sabi ko, saksakin ko to sa ngalangala. Oo. Kalain mo yun. Ng 4 million times. Nagiging brutal ako eh. Hanapan ba naman ako ng gusto niya daw na subscriber ng 4 million. Ako nga ba 5,000 lang. Diba? Shoutout host, sabi ni Uncle Dako. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Uncle Dako. Ayun, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Uncle Dako. Welcome din po sa aking live streaming. Dropping also is link guys. Whenever you wanted to make friends guys with Uncle Dako, just simply click on that link that he is dropping. At makipagdikitan kayo dyan. Bye vlogger, tuwang-tuwa na naman si Duman Lalakbay. Uy. Sige na, dikitan mo na yung aking super chatter, si Ma'am Shimmer's Vlog. Sige na, maluoy mo. Kala ko ba matutulog ka? Long time no see host. Oo nga po sir, Uncle Dako. Kumusta naman po sir? DJ Von. Guys, kaibiganin nyo yan guys, si Uncle Dako. Monetize channel yan guys. Ang ating kaibigan nagbabalik kayo. Ang ating kaibigang monetize channel. Anong oras sir ang ang live stream mo sir? Ma'am Cheche, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheche. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Cheche. Oy Ma'am Cheche!
Diyos maray na banggit pa ayun. Maray na banggit man, Ma'am Cheche. Oy, Ma'am Cheche! Pwede ba yung magpapaload ako ng at least mga 2,000 pesos ng aking pangload kasi kauubos lang, ma'am. Ako lang yung gumagamit kasi. Hindi ako tapos yung kapatid ko lang yung luludan ko at saka mama ko. Magpapaload na naman ako na. Pwede ko bang gamitin yung GCash pang bayad ganon? Or ipapadala ko yung Baya Cash kung saan ko ba pwedeng ipadala? Baya bangko na lang ganon. Ang di magtamsak. Pwede po, sir. Wow, sige. Tapos binasa ko yung lahat. Walang hiya ka, ma'am. Oy, walang hiya ka. Binasa ko lahat ng may utang sa'yo. Ang lalaki ng utang. Pagdating sa dulo, kumusta? Nabalian sa nga. Ma'am Cheche, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Welcome sa aking live streaming. Pwede po, Gcash, sir, para di ka na mahirapan. Sige. Oo. Walang hiya ka. Ang haba-haba ng binasa ko. Pagdating sa dulo, wala rin pala. Oo. Kumusta naman yung mga napeke mo nun? Ma'am Atimon Vlog, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Atimon. Bye vlogger, done to you. Di ako makabakas kay puro LS ang video mo. Wala. Hindi naman nag-LS si bye vlogger. Uncle Dako, hindi naman nag-LS si bye vlogger. Uncle Dako, dan dikit sa'yo, sabi ni Joe Margel. Baka naman. Uncle Dako, dan tamsak, sabi ni Ma'am Shumers Vlog. Eto guys, si Ma'am Shumers Vlog, yung nakapin sa taas guys, ang ating super chatter. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Shumers Vlog. All the way from Norway. Oo, yayamanin. BG muna sir, 20% lang. Sige lang po ma'am, oo. Ma'am Shimmers, baka iniwan mo ako, Ma'am Atimon Vlog, sisingiling ko rin ko. Ay, Ma'am Atimon, iniwan mo ako kaninang umaga. Oo. Lagi akong iniiwan ito. Pag nagkakape ako, syempre, nagkakape ako palibot-libot ako kung saan. Diba? Dating dikit na po ako dyan, boss, sabi ni Joe Margel. Sige. Sino pa ba guys may mga premiere dyan? Kung may mga premiere kayo guys, puro live stream upload niya host yung using StreamYard. Si Bye Vlogger. Ang pinag-StreamYard niya. Oh. Ilan lang ba to? 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, ano na? Wow, sana all. May B8 sound card na pala siya, uy. JM Channel, Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Oo nga. Apat na live stream, ang hahaba. Ma'am Shimmers Vlog, done to you. Nice ng place. Ingat po dyan, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ay, sabi ni Uncle Dako pala. Ayan. Ay, Sir Uncle Dako, bigyan kita ng 1WH. Bawat dikit mo kay Ma'am Shimmers Vlog. Sir Uncle Dako, bigyan kita ng 1WH. Uncle Dako, 1WH, sir. Baka naman may mga ninja ka pa dyan, sir. Sige na, magbabalik yan, sir, sa'yo. Ang aking super chatter na si Ma'am Shimmers Vlog. Road to 100 po yan. Ayan. Bigyan ko ng bawat dikit nyo, guys, kay Ma'am Shimmers Vlog. Bibigyan ko po kayo ng 1WH at bawat tamsak nyo sa premiere. Bibigyan ko rin po kayo ng WH, T1 and T2. Baka may mga premiere pa kayo dyan, guys. Namimigay ako ng WH sa sino mang magtatamsak sa mga premiere nyo. Tulong na rin guys sa mga non-monetized and monetized channel also. Kaya, bebe, turn on the light, bebe, please.
Baka may mga premiere kayo dyan guys. Sabihan nyo ako ha. Patamsakan natin ang mga premiere nyo. Hyder Musa, Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Schumer's Vlog. Padikit naman guys, padikit sa sino mang. Ano to ma? Ano tong binababa mo ma? Na link. Sana all marunong na magbaba ng link. Ay, marunong na magbaba ng link. Hala, ang dami mo na palang video ma. O, diba? Ang galing. Ipag-music stream na natin ma. Harlem O, nandito na rin sa atin si Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Harlem O ang pangalan. Kailan ba ang congratulatory message part 3? Harlem O. Mega shoutout naman dyan sa iyo Harlem O. Welcome din sa aking live streaming. Try lang boss. Mayroon ako premiere bukas host, sabi ni Ma'am Schumer's Vlog. Nandito ka ma'am, di ba, kahapon? Ano ba yung code mo kahapon ma'am sa akin? T15. Ay, ilagay ko na lang kay copy and paste. Ayan. T3. Ilagay ko kay T3. T3. Hanggang T3 tayo guys. T3. Harlem O, Yahoo. Ayan. Bukas, boss. Happy Mother's Day, boss. Ayan, sabi ni Harlem O. Oy, iniwan mo rin ako, Harlem O. Gawin ko pa mamaya kasi dalawa lang kayo ni Madam. Sino yan? Pabain ko ba? Pabain mo yung intro mo at saka yung outro mo para mga 15 minutes. Happy Mother's Day naman dyan sa mga sa mga mother na mga nandyan, nakikinig, nakabigi sa atin. Happy Mother's Day to all of you. Ma'am Adel, Happy Mother's Day kay Ma'am Adel, kay Ma'am Claridel. Sino pa ba? Kay Pri. Oo, sige. Iibigin kitang tunay. Wala na akong gagawin, wala na akong papatamsakan. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. As in. Mega love shoutout Ma'am Adel. Sabi ni Ma'am Cheche, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day naman dyan kay Ma'am Cheche, kay Ma'am Adel. O, diba? Happy Mother's Day sa inyo guys. Basta boss, may gagawin ako sa dalawa. As in, exclusive kami. Jo Margel, on the way na daw sa'yo si Ma'am Cheche. O, diba? Ano yan, bebe? Mango. Ayoko, bebe. Mamaya na lang, bebe. Ha? Lagyan mo sana, bebe, ng milk. Ganon. Masarap yan. Salamat po, Sir Uragon. Happy Mother's Day din po kay mama mo. Ayan. Thank you naman po dyan, sir. Me. JM Channel, dating dikit po ako sa inyo. Sabi ni Joe Margel. Baka naman, guys. Baka naman. RTB. Ito guys, si Ma'am Cheche, si Ma'am JM Channel, baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kaibiganin nyo yan, napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel. Na nag-music streaming, puro mga music, kanyang streaming. DJ Handsome, DJ Vaughn.
Ilan na ba ikaw, Mar? 60 subscriber. Baka naman guys, baka naman padikit naman ako guys. It's been a long, long while. I know I've caused you pain. Salamat po, Jo Margel. Pasensya na, lang kita masusuklian. Ayan. Happy Mother's Day po to all the mothers. Ayan. Oo nga, to all the mothers out there, happy Mother's Day. Happy birthday sa inyong lahat. O, di ba? Happy birthday sa inyong lahat. 60 na, boss. Oo nga. Took you for granted. I've been such a fool. Can't we start over again? All through my life of seasons, Kunti na lang, bebe. I roam. Always there's something missing inside, yearning to come back home. You are the one I return to. Love, only love leads the way. Give us this chance to start over again. Darling, I'm coming home to stay. It's been a long, long while. It's been a long. Ano na ba? Wala na akong gagawin pala. Baka may mga tanong kayo guys. Sagutin natin mga katanungan nyo. Wala na akong gagawin. Wala lakas ng ulan. Umulan ba? Ay, hindi pala. You were just part of a dream. Nothing more to see. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. Closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give Ito ba? it time, just a little more time. We'll be together. Give a little smile, special smile.
Nalobat ako guys. Pasensya, nalobat yung aking B8 ko. Sayang ng music ko. Nalobat yung B8 ko guys. Sorry. Aljern Channel, link mo po. Ayan, sabi ni Ma'am Cheche. Ayan. Ma'am Cheche, si Chair Abogado also. Si Ma'am Cheche din yan guys. Ayan. Nalobat yung aking B8 guys. Biglang nawala as in. Ngayon, chinarge ko muna siya. Ma'am Cheche, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Cheche. Di ba kayo bebe magmamas? Time check po tayo guys, 19 minutes past the hour of 6 o'clock. Balikan ko po kayo guys, mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas. Ganda ng upuan mo sir. Ano ma'am, pag uwi ko pa ito binili ma'am, kaso hindi ko lang ginagamit kasi ayun, nakatago sana. Sabi ni Bebe, gamitin ko daw yung upuan. Wala na akong gagawin. Di ba? So unhappy and so lonely. Love would come and never stay. But that was yesterday. Dikit Dan Aljern Channel sa amin ni Joe Margel. Uy, bebe. Kinakain mo, bebe. Tingnan mo, bebe, ang sarili mo dito. Ikaw naman ibubuli ko. Bahala ka sa buhay mo, bebe. Oo nga, uy, pre! Mega shout out to all. Ayun, happy ano daw yun? Mega shout out all. Mother Earth, happy Mother's Day. At sa mga inatay, mga giata. Happy Mother's Day, what's up yo? Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Ayun. Welcome din sa aking live streaming. Happy Mother's Day sa iyo dyan, Pri. Sa mga dumikit po, balikan ko po kayo lahat. Sabi ni Aljern's Channel. Ate, wow, naka-ate. Mega love shoutout naman dyan kay Ate Jonah. Yahoo! Sabi ni Joe Margel, sana all ganda ng Jeffrey. Sabi ko sa'yo, gagamitin ko ngayon, Pri. Nag-usap tayo kanina, di ba? Nagagamitin ko. Kuya, yahoo! No worries po, organic friend po ako. Ayan. Jerwin's TV, hello Lods. Mega love shoutout to you, Jerwin's TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Jerwin's TV. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Jerwin's TV. Welcome din sa aking live streaming.
Kaibiganin nyo yan guys, Jerwin's TV ang pangalan, nagbababa ng kanyang bahay. And kung sino man guys na magdidikit kay Ma'am Shimmer's Vlog, ang ating super chatter na nakadikit sa taas, nakapin sa taas, mamimigay ako ng 1WH and yung mga tatamsak ng premiere also. I am giving away 1WH sa bawat tamsak ng premiere nyo. Papalitan ko ang bawat tamsak nyo ng premiere. 1WH each. O, diba? Premiere. T1 hanggang T3 guys. T1 hanggang T3. Padikit po please, sabi ni Jerwin's TV. Sir Abogado, Happy Mama Day, Ate Che, sabi ni Pri. Ayaw ng Madam Boss, kaya ate na lang. O, diba? Yahoo, ate. Hello naman dyan kay ate. Kamusta, Pri? Oo, bakit? Sabi ko sa iyo kapag kamahina ang net, napuputol. Padikit po please, sabi ni Jerwin's TV. Jane Lloyd Diaz, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hi host, ayun. Hello naman dyan sa iyo, Jane Lloyd Diaz. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Nagbababa ng kanyang bahay guys. Si Ma'am Jane Lloyd Diaz together with Ma'am Maple Gensho. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello naman po dyan kay Ma'am Maple Gensho. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta? Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am May Fulgencio na nandito sa atin. Ayun. May premiere daw yun si Ate Balls. Yung palaging nambubuli sa ate. Patay ka talaga dyan, Pre. Oo. Ipapa-review ko to. Oo. Sige. Wow, may top 5 blushes. O, diyan. T4. Ilagay natin guys. T4. Yung laging nang bubuli talaga sa atin, Pre. Oo. Boloko-loko. DJ Vaughn. Tamsak dan host harang. Ayan, sabi ni Ma'am Maple Gensho. Ayun, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Maple Gensho. Ayun, okay lang naman po host. Ikaw po, musta? Okay naman po, ma'am. Okay naman po. Delete na, baka ma-screen. Oo. Hindi ko naman pre-screenshot. Ipapaano ko na lang. Nasa 63 minutes na. Jane Lloyd Diaz dan po, pabalik please. Ayan, sabi ni Jerwin's TV. Baka naman guys, pabalik naman guys, pabalik. I'll still be loving you. I will be true to you. Just a promise from you will do. From the very start, please be careful with my heart. Sino pa? DS guys, nangangailangan yan. Yan tayo Oo nga. Mga nangangailangan. Mga nangingisda. Mga bakula. Pre, bakit yun? Bakit nag-end kanina? Ma'am Maple Gensho, unahan na kita. Uy, Pre, pahingi ako, Pre, ng mo. Dito, may road to 100 tayo, guys. Road to 100. Baka naman, guys, si Ma'am Shimmer's Vlog. Baka naman, yung nakapin sa taas, guys, yung natin, ang ating super chatter kahapon. Baka naman, hala, naglagas siya, 90. 15 na lang, guys. 15 na lang. Ang kailangan.
Uy, nilagasan ako, baka naman. Iwan ko dun, pre. Dan sa nakapinload, sabi ni Jerwins TV. Bigyan kita, Jerwins TV, ng 1WH. Ayan, bawat dikit nyo guys kay Ma'am Shimmer's Vlog, bigyan ko ng 1WH. Ashurikin, mega love shoutout naman po dyan kay Ashurikin. Bago rin po natin guys na magiging kaibigan ng at kadikitan, ayun, si Ashurikin. Hello po kuya, ayun. Hello din po dyan sa'yo, Sir Ashurikin. Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Bigyan kita ng iyong bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagdikit ka na rin or makapagsimulang mag-promote ng iyong channel dito sa aking live streaming. Mega shoutout naman dyan sa'yo, Ashurikin, and welcome din sa aking live streaming. Aldrin Gandesa nandito na rin sa atin. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Aldrin Gandesa who is in our live streaming all the way from Japan pa yan. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Mag-charge muna ako, sir. 5% na lang. Sige lang po, Ma'am Atimon. Mag-ano ka na rin dyan, ma'am. Mananghalian. Wow, thanks, Lods host. Ayun. Always welcome po, sir. Jerwins TV. Baka naman meron kang mga ninja dyan, sir, Jerwins TV. Pwede mong idikit dyan sa nakapin. Oh, road to 100 yan, guys. Road to 100. Namimigay ako ng 1WH. Sayang naman. Huwag yung pinapalampas guys ang pagkakataong makakuha kayo ng WH. It is because monetized and non-monetized channel, you will be gonna be needing it, diba? Ang WH. Ma'am Maple Genshu Yahoo, sabi ni Sir Aldrin Gandesa, sana all. Harlem, oh madam, mega love shoutout, sabi ni Sir Aldrin. Ito pa guys, si Ashurikin, road to 100 din guys. Baka naman, si Ashurikin, baka naman guys, road to 100 na din. Ayan. 6 na lang si Ashurikin. Baka naman guys, pag graduate na to guys, 6 na lang ang kailangan. Anim na lang guys, Ashurikin, 6 na lang. Guys, road to 100 po ako, ayan. Oo nga. Jermag, bakas kabalikan kita, ayan. Maple Genshu Dana po, pati sa premiere mo po, salamat. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga, ayan. Sir Aldrin, dito ka rin. Sabi ni Ma'am May. Oo nga, asan ba yung ni Ma'am May? Anong tiba yan si Ma'am May? Maple Genshu. Umaasa kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin. Ay? Alam ko di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita. Yung Team Fighters kayo, ayan. Copy and paste. Tilagay natin kay T5. Guys, kung may mga premiere kayo guys, sabihan nyo ako ha. Kung gusto nyong patamsakan. Pero kung ayaw nyong patamsakan guys ang premiere nyo at gusto nyong sarilinin lang, okay lang po yun sa akin. Wala naman pong problema yun sa akin. It's totally fine. Tamsak sa premiere mo, Maple Genshu, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Sir Arnel Lahot, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan Arnel Lahot ang pangalan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Arnel Lahot. Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Sir Arnel? Maya pre, kain muna ako, dami kong gutom. Galing kami ng grocery. Ako nga din pre, nag-grocery din ako kanina. Oo. Ako, ang dami kong ngalay sa katawan kasi binitbit ko mula
mula supermarket hanggang doon sa parada. Ayan. Kilalanin mo mga organic na friend ko dito, ma'am. Uy, Maple Genshaw, ayan. Makoy Farmers, Tamsak host, mega love shoutout. Sabi ni Makoy Farmers na meron siyang 30 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Makoy Farmers. Bigyan kita, sir, ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Baka naman, ayun. Guys, sana help niyo ako sa WH ko. Sa main bahay ko, itong babako na bahay. Ayun, sabi ni Jean Loy Diaz. So, diba? Ano, Ma'am Jane Lloyd Diaz, namimigay ako ng 1WH. Makakakuha ka sa akin ng 5WH bawat tamsak nyo. Oo nga. Sayang naman, guys. Magtamsak kayo, guys, sa Premier. Wala kayong ibang gagawin. Papalitan ko ang bawat tamsak nyo ng 1WH, T1 hanggang T5 na Premier. Ayan. Pero kung ayaw nyo, guys, ng WH, totally fine naman sa akin. Wala naman pong problema. Pero I am giving away WH. Sabihan nyo lang ako, guys, kung ilan ang tinamsakan nyo. Bawat tamsak nyo, papalitan ko ng 1WH. Oo nga. Walang kahirap-hirap, tatamsak lang kayo, guys. Nakapagtamsak na kayo, may naiuwi pa kayong WH. Si Ashuriken, guys, at saka yung nakapin sa taas, road to 100, parehas po yan. Baka naman, mamigay din ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken. Lagyan ko dito, Ashuriken, 1WH, at saka kay Ma'am Shimmer's Vlog, ayan. Ayan, 1WH, guys, ayan, road to 100. Si Ma'am Cheche, 109 na. Oh, yung mga nandito, guys, kukunti lang tayo, guys. You can simply grab the opportunity to make WH in a simple way. Sir Abogado, hello po, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. DJ John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Sino si Jer? Sa nakapinda na po, tamsak host, sabi na Ashuriken. Bigyan ko rin ikaw, Ashuriken, ng 1WH. Ashuriken, ASHURIKEN. 1WH, sir, sa bawat tikit nyo, guys. Sa nakapindan po, tamsak host, ayan. Noted, Ashuriken. Bigyan kita ng 1WH, Ashuriken. Baka naman, guys, sa Ashuriken, pwedeng pa-type ng ME. Natapos din, sabi ni Jomar Gel, ayun. Maraming salamat naman dyan sa iyo, sa mga paano mo dyan. Sa mga paharang mo dyan. Ma'am Jane Loy Diaz, bigyan ko rin po ikaw ng 1WH, Ma'am Jane Loy Diaz, ayan. 1WH, ma'am, ayan. Sa pagdikit mo kay Ashuriken. Baka naman, ma'am, gusto mong dikitan din ang aking super chatter, yung nakapin sa taas. Si Ma'am Adel Sulit nandito pa rin sa atin, guys, keeping us also in her background. Thank you naman po dyan kay Ma'am Adel. Sino pa ba? Si Ma'am Cheche, Dan Ashuriken. Bigyan ko rin ikaw, Ma'am Cheche. 1WH, ma'am, bigyan kita ng 1WH also. Jonah, dana po sa'yo. Ayan, sabi ni Ma'am May. Uy, kayo lang palang kayo nagdidikitan dyan, Ma'am May. At saka si Ma'am Jonah. Oo. Host sa main bahay ko. Ayan, sabi ni Jane Lloyd Diaz. DJ John Sagayno Remix. DJ John
Sipa Remix. Visayas. Loy Jane Bisario, ayan. Oh, dito ko ilalagay, ma'am. Loy Jane Bisario, ayan. Opo, ma'am. Noted po. Dan dikit kay Jane Loy Diaz. Sir Abogado na po tamsak na sabi ni Ashuriken. Uy guys pa, Ashuriken, pwede pa type ako ng me. Salamat sa inyo, ayan. Ma'am Jonas Salundaga, kababayan ko si Maple Gensio, dikitan mo, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Sir Ashuriken, baka naman pwedeng pa-type ako ng me. Kayong lahat guys, pwede kayong mag-type ng me. Ayan. Pwede nyong i-type ang me. Bababayan ni Nightboot ang mga bahay nyo. Me, M-E. Production. Hindi nyo kailangan guys mag-drop ng inyong link. I-type nyo lang or tawagin nyo lang si Nightboot. Ibababa ni Nightboot ang inyong mga bahay guys. At hahanapin pala ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa yan dito sa aking live streaming. Ashuriken, on the way na daw sa'yo, sabi ni Sir Eldrin Gandes. Sir, at bigyan ko rin po ikaw sir ng anak. Ng 1AA sir. Ayan. Me, ayan. This is Visayas Beats Productions. Uy ma, bakit 60 pa rin yan? Uy, guys, padikit din ako kay Joe Margel. Road to 100 na rin. Ilan ka na ba, Ashuriken? Me? 97. Tatlo na lang guys. Tatlo na lang talaga. Si Ashuriken. Baka naman. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Aldrin Gandesa, tapos na ako kanina. Ayan, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Dan to super chat, sabi ni Jane Loy Diaz. Sige Ma'am Jane Loy, ayan. +1 ma'am, +1. Bigyan ko rin po ikaw. Sa bawat didikit kayo sa aking super chatter, road to 100 din po yan. May nangangailangan po. Uy pre, di na umano yung sumpa natin ah. Di na gumagana yung sumpa. DJ Jonel Sagayno Remix. John Sipa Remix. Hala, nasipa ako. Ay, bebe, nasipa ako. Nakailan ka na, bebe? Grabe ka, bebe, oy. Ma'am Shimmers Vlog, done na po. Ayan, done 1, ayan. Wala kasi akong isda ngayong araw, kaya walang namukbang si Lolo. Hi, bebe, kain tayo. O, di ba, nakatatlong mangga na yan. Huwag niyong inaaya yan. Tingnan niyo, inupakan niya 3 mangga. Oo nga. Mamaya, may Indian mango pa yung uupakan. Grabe ka, bebe. Anong ba yung bebe? Ayun, may kalabasa pa, bebe. Pwede mong upakan yun. Tirador ng kaning lamig, bebe loves, dan sa nakapin. Sabi ni Ma'am Victoria Kulubi. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Victoria Kulubi. Highly recommended monetized channel all the way from Malaysia. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta? Welcome back din sa aking live streaming. Uy ma'am, kumusta? 15 sa nakapin, Bebe Labs. Wow, thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Mami Labs, diba? Si Ma'am Victoria Kulube, ayan. Ashuda na po, sabi ni Ma'am Maple Gensio, ayan. Ma'am May, bigyan ko rin po ikaw, Ma'am Maple Gensio ng 1WH, ma'am. 1WH, si Ma'am Victoria Kulube. Ma'am, bigyan kita ma'am ng 15WH, ma'am, 15WH, ayan. Adal sulit lalab, sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Yes, Jonas Salundagan, yung Jakoto, main kong bahay is, binababa niya po, ayan. Mami Labs. Ang sarap ng kain ni baby girl sa likod. Oo nga.
Inuupakan niya, ma'am. Tapos, alam mo yung buto, kinakayod ng ipin niya. English, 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 English. Next club, English, English, English. Aldrin. Itago ko daw muna siya. Shuriken, dikit dan sa'yo harang ngayon, sabi ni Joe Margel. Sige, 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 ma. Bigyan ko rin ikaw, ma, ng +1. Before you go. Victoria Kulubi, hello, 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 mami. Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Ilan na ba si ano? Tingnan ko nga si Ma'am Shumer's vlog. Wow, 101 na si Ma'am Shumer's vlog. Nakagraduate na siya. Ayan. Si ano pa, eto pa guys, oh, si Shuriken. Victoria Kulube, hello, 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 mami. Ayan. Science, Beats Production. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the source. Mga anak, patamsak ako ng Grand LS po. Ayan. Sige, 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 ma'am. Patamsakan natin yan, ma'am. Oo. Wow, kailan ba ang Grand LS mo, ma'am? Oo. Tara na at magkantahan at magkulitan. Sa Dino Remix. The biggest favorite DJ Johnson. May 11, 10 p.m. Pinas time. May 11. Ano ba ngayon? Today is May 9. Sa Martes pala, Martes. Ayan. Grand LS, yan. Mag-sponsor ako, ma'am. Sponsor ako, ma'am. Ano, one day, 24 WH. Ayan, 24. Mga 5 tao. Pwede ba mag-sponsor? Kung gusto mo lang, ma'am. Ilagay natin kay T6. Ayan, si Ma'am Victoria Kulube. Para naman 1 WH din sa bawat tamsak niya. Ayan. Science, Beats T6, ayan. T1 hanggang T6, guys. Oh, salamat, ayan. Salamat, ayan. Jane, danaw daw po sa'yo si Ma'am Maple Gensyo. Ayan. Tirador ng kaning lamig. 5 tag 24 WH, ma'am. Okay lang po ba yan? 5. Kung gusto mo lang, ma'am, mag-sponsor ako sa'yo. Kung gusto mo lang, ma'am. Laging may harang labas ng harang labas lang para magdikit pagbalik harang ulit. Ma'am, skip mo na, ma'am. Skip mo na yan. Sa premiere mo dan, Ma'am Victoria Kulube. Ayun, sabi ni Jane Lloyd Diaz. Ma'am, bigyan kita ng +1. Ayun, another 1 WH. Me, dalawa na lang, guys. Shuriken. Baka naman, guys. Baka naman. Maluoy mo. Okay, okay po. Salamat talaga yan. Ma'am, i-PM mo lang ako, ma'am. Sabihan mo lang ako. I-PM mo sa akin kung sino yung nanalo, ma'am. Ha, i-remind mo ako, ma'am. Harang dan, sabi ni Joe Margel. Guys, skip nyo na yung harang ko kapag nagtatamsa kayo para mas mabilis ang inyong dikitan at ang tamsakan ninyo. Skip nyo na yung harang ko, guys. It's totally fine. I am giving you a lot of favor, guys. Skip nyo na yan. Jane Lloyd Diaz, na po sa main mo. Pabalik, ayun. Opo, host. Ayan. Sige, ma'am. I-PM mo ako, ma'am, ha? 10 p.m. Magkasabay kasi kayo ni Ma'am Adel. Ayan. Pero ipapasok ko sa iyo si Little Aura ko. Ipasok ko yun doon. Kay sa iyo, ma'am. Si Little Aura. O kung kaya yung main channel ko ang ipasok ko sa iyo, kay Ma'am Adel ko ilagay yung yung aking Little Aura. Nadikitan ko na yan, boss, si Ashuriken. Ayan, sabi ni Ma. Ayan, +1, Ma. Bigyan kita ng another 1 WH.
And guys, abangan nyo guys ang music streaming ni Joe Margel. Malapit na yan guys ang music streaming ni Joe Margel every night. Ayan. Every night po yan guys. Ayan. Hingi ako ng patamsak uli sa inyo. 100 na si Ashuri Ken. Sabi naman Victoria Kulube. Wow. Ilan ba ma'am pinasok mo ma'am? Meron ka ng 15 WA sa akin ma'am. Pahingi po ng link ma'am Victoria Kulube. Ayan. Sabi ni Sir Aldrin T6. Ito guys, ang link. Ayan. Yung kay ma'am kay ma'am Victoria Kulube. O diba? Nakagraduate na sa atin si Ashuri Ken at saka si Taga-tingin na lang pala. ilagay ko muna dito. Wow! Ma'am Sophia Bianca, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sophia Bianca. Sana all my code. O diba? Ay, hindi pala to ang aking J. Jonel Sagayno Remix. DJ Josh Sipa Remix. Ano ba kaya? And si Ma'am Shimmer's Vlog. Ibidyan na naman ako ni Bebe. Oy, ilalagay na naman. Hello naman dyan sa inyo guys. Sa mga naka-tune in kay Bebe. Oo. Tamsak na po pala sabi ni Ma'am Chris Alucon. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Chris Alucon. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Bebe. Binibidyoan ako. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Chris Alucon. Welcome ma'am sa aking live streaming. Thank you also for joining my live streaming. Ito guys, si Ma'am Chris Alucon, kung di nyo pa kaibigan, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended monetize channel yan. Napakagaling nito mamili ng bra. Oo nga. Mangisda ako, host. Wow, nangingisda. Wala akong pasok host 3 days, kaya dito ako nagyaw-yaw. Kaya naman pala. Mega love shoutout naman dyan sa nagyayaw-yaw. At dito kay Bebe na binibidyohan ako sa aming TikTok. O, diba? Magti-TikTok na naman kami ng puro kalukuhan. Oo, ni Bebe. Kinakalbo ako ni Bebe sa kanyang TikTok. Hoy, Bebe, ayusin mo, Bebe. Hindi. Host, nakapili ka ba ng bra? Opo, ma'am. Kasi maliit lang ang didik ko eh. Ang pinili ko, ma'am, ano ba tawag doon? Hindi. Yung pantapal sa sugat. Band-Aid. Ma'am Chris Alucon, mega love shoutout. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Kumusta na po ikaw, Tito Uragon na yan? Ma'am Sophia Bianca, hello naman po dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Ay, Ma'am Sophia Bianca, hindi pa tapos yung yung premiere mo. Band-Aid. Oo, ma'am. Itinapal ko lang sa aking sa aking nipple. Ito talaga si Ma'am Chris. Oo. Iba din. Victoria Kulube, okay na po. Lagay ko po mga alaga ko. Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Ayan. Sana all my code. Eh, asa na ba yan si Ana? Asa na ba yan? Ay, hindi pa pala ako nagtamsak. Tamsak. Ayan. Tamsak. Nagtamsak ako kay Mama, kay Bebe Labs. Ayan, nagtamsak lang ako. Eto. Control, copy, and T7. Ilagay natin kay T7, guys. You got too much pride to make any promises.
Thinking that we got time and you wanna keep it in. I want you out in the party, babe. I want you down on your knees. Ayun. T7 guys, T7. Baka naman guys, baka naman T7. Ayun. Host, baka naman po, pa 1.5 na. Ayun. Ilang ka na ba ma'am? Ilang ka na? Nawala mga tatamsakan. Hi to you, Maple Genshu. You've got 1,490. 10 na lang guys, 10 na lang din. Ito si Ma'am Maple Genshu guys. Another 1 WH guys. Total ko konti lang naman tayo guys. I am giving away another 1 WH para kay Ma'am Maple Genshu. Sa bawat didikit guys kay Ma'am Maple Genshu. Starting now, ayan. Mamibigay din ako ng 1 WH, ayan, kay Ma'am Maple Genshu. Baka naman, maluoy mo guys. Oo nga, Ma'am Maylin Mapile, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Maylin Mapile. Highly recommended channel, napaka-legit and organic na kaibigan niyan guys, si Ma'am Maylin Mapile, ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapile. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Sir Uragon, baka gusto mo, ban ibiyahe mo, Tabaco, Legazpi, ayun. Magkano yun? Anong ban ma'am? Anong ban? Anong klaseng ban? Totally, 1 na lang kulang host, ayun. Isa na lang talaga guys, isa na lang talaga. Hindi, yung mga didikit kay Ma'am Maple Genshu, gawin natin yan ng mga ano ma'am. Gawin natin ng at least mga 1,510, mga ganyan. Dating dikit po ako dyan kay Madam Maple Genshu. T1, sabi ni Ma'am Maylin. Oy Ma'am Chris. Sige na Ma'am Chris, namimigay ako ng 1 WH. Nasaan ang didikitan sir? Eto guys, yung nakapin sa taas, kapag dinikitan nyo ang ating super chatter na si Ma'am, Ma'am Shimmer's Vlog at saka si Ashuriken, namimigay ako ng 1 WH at saka kay Ma'am Maple Genshu 1 WH, ayan, plus 6 Premier. Ayan, 6 Premier guys. Nasa 9 WH ang may uuwi nyong WH akin, ayan. Ilan na lang? Sino po, ayan? Ashuriken, patype ako ng me. Ma'am May Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am May Vlog. Hello naman po dyan kay Ma'am May Vlog. Nagbabalik rin po natin guys kay nakaibigan, ayan, si Ma'am May. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am May. Welcome din po sa aking live streaming. Lagyan ko si Maple Genshu, sabi ni Bebe Labs, ayun. Si Ashuriken, nagbawas sa Ashuriken, 100 subscriber, 101 yung kanina. Nissan NB350 sir, Uragon, yun yung gusto ko itawag sa iyo. Hindi ko na maipasok sa dapat papasukan nito. Sayang lang, bayad ko monthly, walang kita, nakatambay lang. Ayan. Hindi ko na maipasok sa dapat papasukan nito. Sayang lang, bayad ko monthly, walang kita, nakatambay lang. Ma'am, parang hindi ko ma'am ata makuha kasi may binili ako na something big na investment. May ininvest akong something, a kind of investment na binili ko and binayaran ko ng cash. Ayun. Baka hindi ko makuha ma'am yung ban. Bakit nabawas pala guys? O di ba? Ma'am May, bigyan kita ma'am ng Ma'am Maple Genshu, bigyan kita ng +1. Tinamsakan mo si Ma'am Ina Macri. Sir Ashuriken, ganun talaga nagbabawas. Guys, kapag ka nagdidikit kayo guys, make sure na kahit mga ninja, magbakas kayo ng tama. Para hindi magbawas. Tamsaktan host, sabi ni Trex TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Trex TV na mayroong 511 subscriber. Highly recommended channel also. Ayun. Si Trex TV ang nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo Trex. Kumusta? Welcome back din sa aking live streaming. Mabuhok na tahong. Ashuriken type kami. Ayun. Sabi ni Ma'am Bebe Labs. Diba? Nagbabawas siya. Ma'am Claridel, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Claridel. Kumusta Ma'am Claridel Ilanga? Highly recommended monetized channel si Ma'am Claridel. Ma'am, hindi ka nag-live stream ma'am kanina. Hinahanap kita ma'am kanina, hindi ko ikaw mahanap. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga, highly recommended monetized channel. Ang mother ni Ma'am Adel Sulit na nandito sa atin. Kumusta Ma'am Claridel? Ayan. Hindi ka nag-live stream ma'am. Naka-off comment si Ma'am Ina host. Ayan, sabi ni Ma'am Maple Genshu.
Eto guys, so I am. Ayan, si Ma'am Ina. Sana all my office chair. 1 hour lang. Kaya pala hindi nga kita inabutan, ma'am. Nag-grocery ako kanina. Tapos pagbalik ko ng mga 5 na yon, mga 5. Wala ka na. Sabi ko, asan ba si Ma'am Claridel? Hindi hindi nag-live stream. 1 hour lang pala yung live stream mo kanina. Si Ma'am May Vlog, ayan guys, nagbababa ng kanyang bahay also. Kung hindi nyo pa kaibigan yan, si Ma'am May Vlog, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended channel also yan guys. Legit and organic na kaibigan yan si Ma'am May Vlog. Ayan. Ma'am, actually, ma'am, ang aking upuan, ma'am, is matagal ko nang binili to. When, nung nakauwi ako dito sa Bicol, binili ko na to. Ngayon ko lang inilabas, ma'am, kasi inilabas namin. Ashurican Dan Pulpak, sabi ni Ma'am Chris Alucon. Ma'am Chris, bigyan kita Ma'am Chris ng 1WH, Ma'am Chris Alucon. Ayan, 1WH, ma'am, ayan. Jane Lloyd Diaz, dan sa'yo yan. Sabi ni Ma'am Claridel. Sagayno Remix. Baka naman guys, baka naman. Oo. Uy, Ma'am Claridel, gamitin mo yung code mo, ma'am. Pwede mong gamitin yan. CE9. You can use that code, ma'am. It's yours. Ayan. Bye. Harang Danbon, sabi ni Joe Margel. Thank you naman dyan, ma. Thank you. Ayan. DJ Jonah Sagayno Remix. Pa 1.8 naman dyan. Ayan. Ma'am, patay pa ako, ma'am, ng me. Ilan ka na ba, ma'am? Chris Alucon na po tamsak at may pa-hashtag Uragon para legit. Ayan, sabi ni Ashuriken. Ayan. Ilan ka na ba, Ma'am Claridel? Pa-hashtag, ay pa-me naman ako, me. Me, ayan. Ma'am Claridel dan po, ayan. 1790. Ito guys, plus another 1WH para kay Ma'am Claridel Ilanga. Sabihan nyo lang ako guys kung ilang ang dinikit nyo guys. Ay kay Ma'am Claridel Ilanga, Ma'am May Fulgencio, Ashuriken at kay Ma'am Shimmers. Ayun. Plus 1WH. Ayun. So all in all guys, meron tayong 6 premier at saka 4 na didikitan sa mga may mga legit and organic na ninja guys na pandikit guys. You can use your main, you can use your legit and organic ninjas. Idikit nyo guys sa 4. Si Ma'am Claridel, si Ma'am May Fulgencio, si Ashuriken, at saka si Ma'am Shimmers. Ayun. Ito tag 100 si Ma'am Ashuriken. Si Ma'am May Fulgencio is pang 1,500 at saka si Ma'am Claridel is pang 1,800. Ayun. Road to 1,800. Si Ma'am May Fulgencio is road to 1,500. Si Ashuriken is 100 pataas. Ayun. Ashuriken 106 na sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Wow, sana all. Host, salamat. 1.5 na po. Ayan, sabi ni Ma'am May. Sino ba guys yung mga nagdikit? Sino mo yung nagdikit? 6 premier, nangangailangan yan, free. Oy, Ma'am May Vlog. Ito pala yung free. Si Ma'am May Vlog guys is ang kapatid ni Free, ni Ma'am Jonah Salundaga. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, si Ma'am May Vlog. Oo, ito nga pala yon si Ma'am May Vlog. Bigyan ko ikaw ng Ma'am May Vlog. Oy, Ma'am May, paano naman ako, Ma'am May? Sige na, pabagsak ako ng mga dapat ibagsak. Wow, nandito na, nakita ko na. Ayun, eto. Nakita ko na guys. Eto. Bigyan kita ng
Copy and paste. Sama-sama dengan dia kita kupas tak ikuti irama musik gaya yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang geleng-geleng. Kita mulai goyang bersama-sama. Ayun, May. Ang code, ibigay ko sa iyo yung May na code, May. M-A-E. Ayan. Ito nga pala, yung kapatid ni Pri. Ayan. Ayan pa guys, si Ma'am May. Baka naman. Buhay ni May Fulgencio, tamsak at dikit sa iyo, host. Sabi ni Ma'am May, Victoria Kulubi, dating dikit po ako sa iyo. Sabi ni Ashuriken. 1-8 na yan, host. Lagas kasi. Naglalagas mama. Oo. DJ Jonel sa Asyo, dan ulit. 3 dikit sa'yo, sabi ni Ma'am May Fulgencio. Ma'am May, thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am May. Ayan. Ilan na ba guys si Ma'am May? Ma'am May, ilan ka na ba Ma'am May Fulgencio? Eto guys, si Ma'am May Vlog. Baka hindi niyo pa kaibigan guys, si Ma'am May Vlog. Ang kapatid ni Pri na maganda. Aba, kaibiganin niyo na rin po yan guys. At abangan niyo ang kanyang music streaming. Iba yan guys si Ma'am May Vlog. Si Ma'am May Vlog is ang kapatid ni Ma'am Jonah Salundaga na maganda. Parehas yan guys maganda. Oo nga. Okay, salamat Ashuriken. Si Ma'am Adel Sulit nandito pa rin sa atin guys. Keeping us also in her background. Sana all maganda. Uy, mas maganda ng ate Pri. Hindi Pri, wag mong ipatalo ang kagandahan mo Pri. Oo nga. Sino ba yung yung tumira sa iyo ng kilay mo Pre? Yung ba yun ata? Asyodan ulit 4 na dikit sabi ni Ma'am Maple Gensho Vlog. Thank you naman dyan guys mga padikit nyo dyan. Sir, dikit po 2 sa nakapin sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ma'am Maylin, bigyan kita Ma'am Maylin. Maylin Mapili. 2 ma'am, 2. Ayan. Uy, may utang pa ako kay Ma'am Maylin. May utang pa ako ma'am na 13 WH. Utang pa pala ako kay Ma'am Maylin. Sorry na agad. Oo. Dan rin sa nakapin na host. Ayan, sabi ni Ma'am Maple Gensho. Ayan, bigyan kita ma'am ng another 1 WH, Ma'am May. Ayan. Di yan si Irene, yung nagkilay sa akin, di pa yun nag-white. Pipilitin ko pang mag-white. Wag Pre. Ang bigat ng kamay. Okay lang sir, ipunin natin para minsanan sir. Thank you. Ayan. Sige ma'am. Oo. May utang pa ako dyan. Nakalista. Si Trex TV nandito pa rin sa atin guys. Nagbabalik natin kaibigan niya. Ay nakaabang na ating kaibigan. Ayan. Naka-BG sa atin. Ayan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Trex TV. Napaka-legit and organic niyan. Oo nga. Oo, mayaman. Alam niyo ibig ko sabihin. Aldrin Gandesa, di sir. Yung nagkila yon ang kumanda. Dan po sa nakapin, sabi ni Trex TV. Sir Trex, bigyan rin kita ng 1WH Trex TV. Trex TV. Ito pa guys, si Kensar Saba, nagbabalik rin po natin. Ilang tipo sir? Hanggang T6 ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Kensar Saba. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ken. Ken, kumusta? Naano ko ikaw? Na-miss ko ikaw Ken. Kumusta naman tayo Ken? Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys si Kensar Saba. O diba? The best Bob Remix. May vlog, sorry na agad ma'am. Ayan, sabi ni Aldrin Gandesa. Pre, mga talented sila at wala ako niyan. Ganda na lang talagang ipinaglala. Iyan, i-push mo yan, pre-push. Oo nga, pre-push. As in. Kapatid at Kensar Saba, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Cheche, ni Ma'am Cheyem Channel, guys.
Push, claim. Oh, claim na yan, pre. Claim. As in. Oh, mega love shoutout naman dyan kay Bebing nagti-tiktok. Hoy, Ma'am Cheche, gamitin mo yung code mo, Ma'am Cheche. Hoy, Ma'am Cheche, ito yung code mo. Me, ayan. Sir Dan po, T1 to T6, sabi ni Ma'am Maylin. Noted po, Ma'am Maylin. Plus 6, ayan. Guys, eto pa guys, oh, pwede kayong makakuha ng 1AA sa akin. Sino mang may ninja guys, pwede nyong dikitan si Ma'am Claridel, si Ma'am Maple Gensyo, Ashuriken, at saka si Ma'am Shimmer's Vlog, ang ating super chatter. Baka naman guys, 1AA, itatapat ko guys, sa bawat dikit ng mga ninja nyo. Ayan. 1AA bawat dikit. Juts Uragon BG lang ako, nasa meeting pa yon. Mega love shoutout naman po dyan kay Board Vlogger. Ang Juts na Juts, di ba? May Juts na pututoy. Hello naman dyan sa mga team pututoy na mga Juts. Welcome din sa aking live streaming. Board Vlogger guys ang pangalan. Baka hindi nyo pa kaibigan guys si Board Vlogger. Pwede nyong dikitan yan guys. Highly recommended channel also yan si Board Vlogger who is in my live streaming. Hello naman dyan kay Pogs. Say hi to my fans. To your fans. Hello, fans. How's everyone? Sabihin mo, hello to Juts. Hello to Jut. And hello to Ma'am Cheche. And hello to Ma'am Chichi. Hello also to Mukha Kang Luya. Hello also to Mukakang Luya. Di ba? Together with Ma'am Maple Gensyo. Together with Ma'am Maple Gensyo. Di ba? Thank you po sa yan. So, host kong dikit ko yung 10 ninja ko, may 10 WH ako, ayan. Opo ma'am. Wow, sana all may 10 ninja. Sana all dinidikitan ng 10 ninja. Sige na, tamsak mo na rin sa akin. Mega love shoutout sa lahat ng nandito na sa meeting pa. Bahala kayo dyan. Sabi ni Board Vlogger, ang maliit na pututoy. Mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Board, wala kang ano kanina. Cute ng bata. Anak mo ba yun, host? Sabi na Ashuriken. Hindi, pamangking ko yan si Pogs. Ayan, pamangking ka. Hindi po. Anak niya yon. at hindi po ako nanganganak. Oo nga, anak nila yon. Callboy po ako, callboy, ganun. Sige host, no problem yan. Sabi ni Ma'am Maple Gensyo Vlog. Callboy at pokpok po ako. Bawal ang magkaanak, ganon. Ilang ka na ba, Ma'am Maple Gensyo? Ilang ka na, Ma'am May? Sunog na bawang. Hoy, Bebe Labs! Ang dami itong ninja ni Bebe Labs. Sir, dalaga pa yan si Ma'am Maple Gensyo. Halaka! Wow, naka 1.5 na siya. Mega love shoutout naman po dyan sa naka 1.5 na. Ito pa guys, si Ma'am Claridel Ilanga guys. Baka naman guys, eto guys, pa-road to 1.8. Baka naman guys, baka naman. Bawal magkaanak dahil mawala yung coolness mo. Air Computer TV, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Air Computer TV. Nagla-live streaming din po to guys. Live streamer to guys, si Air Computer TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Air Computer TV. Welcome din po sir sa aking live streaming. Ayan, binigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can start making friends also whenever you wanted to make friends in my live streaming, or you can simply drop your link. Ayan. Kung ayaw nyo mag-drop ng link guys, tawagin nyo lang si Nightbot guys. Tawagin nyo lang si Nightbot. Hahanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay at ibababa ni Nightbot ang bahay ninyo dito sa aking live streaming. Ayan.
Jonel. Ayan guys, si Air Computer TV binababa ni Nightboot. Ayun. Meron siyang 1,710 subscriber. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Si Air Computer TV. Ayun. Sir, kumusta? Nandun ako sa live stream mo nung kahapon ba yun? Nung isang araw. Si Ashuriken, sana all may 108 na. O, diba? Graduate ka na talaga. Sino ba? Air Computer TV guys. Kung hindi nyo pa kaibigan guys, si Air Computer. Ayun, binababa ni Nightboot ang kanyang bahay. All you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot and do connect po sa ating bagong kaibigan na nandito sa atin. Francesca May Fulgencio. Ayan, tamsak at dikit din sa host. Ayan, paminsan-minsan lang mag-LS pa na i-upload lang. O nga sir, nung nakaraan, di ba yung pinapadikitan mo yung nakapost sa wall mo? Ayan. Yung listahan doon, ayan. Dinikitan ko yun, may dalawa atang nagbalik yan. Ken Sir Sabadan pulpak na sa'yo si Rex TV. Ayan pa guys si Ken, baka naman. Ma'am Claridel dan po ulit. Ayan, sabi ni Francesca May Fulgencio. Ayan. Ma'am Francisca, Ma'am May Fulgencio, sabihan mo ako ma'am kung ilan ha. Bigyan kita ma'am ng WH whenever dinikit mo ang iyong mga ninja kay Ma'am Claridel. Guys, namimigay ako guys sa mga bago sa ating live streaming guys. Namimigay ako ng WH T1 hanggang T6. Ayun, tatamsak lang kayo. Susuklan ko ng 1 WH bawat tamsak nyo. At kung didikitan nyo si Ma'am Claridel Ilanga ng inyong mga ninja end, ng inyong mga main channel guys, ipunin nyo lang kung ilan guys. Sabihan nyo ako kung ilan. Bawat dikit nyo, bibigyan ko ng 1 WH. Also, ang dikit ninyo kay Ma'am Claridel, kay Ma'am May Fulgencio, kay Ashuriken, at kay Ma'am Shimmer's Vlog. Ayan, na ating super chatter, di ba? So all in all, may maiuwi kayo ngayong gabi sa akin guys na 10 WH each. Sa hindi pa nakakaalam, 16 years old pa ako na lalaki gumagawa ng nightcore music. Ayan, sabi ni Ashuriken. Oo nga, bisitahin mo yung Ashuriken, pahingi naman ako niyan, Ashuriken. Sige na. Yung Ashuriken, yung background in. Baka naman, pahingi naman ako yung walang music. Sige na, Shuriken. Gusto ko yung background na yon. Tapos ibibigay ko kay Pri. Ay, hindi pala. Kay, gagawin kong background music ni Joe Margel. Sa kanyang, ang ganda kasi ng mga niya. Yung kanyang mga guys. Yung kanyang mga background. DJ Jonel Sagayno Remix. Ashuriken, magkakaproblema kanyang kapag nag-apply ka ng iyong monetization. You have to use your parents' name. Oo nga, kasi 18 years old pataas. Dahan-dahan lang. Hanggang sa maabutan mo ang 18 years old. Or, ang mangyayari niyan is kapag hindi ka niyan tatanggapin, it is because minor age is not totally allowed na maghawak ng isang profile based on community policy. Sunog na bawang. Ayun, si Ma'am Victoria Kulubi din yan guys. Si Sunog na bawang. Oo. Sino pa? 14 million in the house guys. Mega love shoutout dyan sa inyo. Magtamsak na kayo guys. I'm about to na rin. Ilan na lang ako? 10 minutes na lang ako guys. 10 minutes. Magtamsak kayo guys. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung mga idinikit nyo para bago ako umalis guys is mai-play ko na agad ngayon. Rapia May Fulgencio. Tamsak at digit ulit sa host. Ayun, sabi ni Ma'am May Fulgencio. Ayun. Thank you naman dyan sa iyo Ma'am May. Si Sir Aldrin Gandesa, Sir, gamitin mo rin yung code mo. Ayan, AG. Ayan. O, diba, ang ganda ng ginawa ng akin, ito guys, yung ginawa ni Joe Margel sa akin, diba? Ang ganda niya. Ang aking monitor, diba? 360 monitor ko, ang 360 monitor ko, ayan. Ayan. Ito yung ginawa ni Joe Margel sa akin, ayan. Ang aking 360 monitor. Ayan. Pwede mong i-rotate ng 360 siya as in.
Ma'am Claridel Dan po, 6 dikit, sabi ni Ma'am May Fulgencio. Ayan. Ma'am May, bigyan kita ma'am ng another 6 WH, ma'am. Ma'am Claridel, ilan ka na ba Ma'am Claridel? Pa-type naman ako Ma'am Claridel lang ni. Puro CPR yung mga kantang ginagamit ko, host, dahil hindi ko pa alam gumawa ng kanta with no CPR. Okay lang yun, Ashuriken. Wag kang magdi-delete ha. Wag mong i-delete ang mga yung mga may CPR mong ano. Kasi ang CPR guys, for the info of all, ang CPR is okay. Walang problema po ang CPR. Ang copyright claim, kahit yung may mga partially blocked sa ibang bansa, it's totally fine. Walang problema yun. Wag kayong magdi-delete guys. Sayang ng views, sayang ng WH ninyo. Ayan. Kung CPR lang din naman. Pero iwasan yung magka-copyright strike. Ang copyright strike is when you upload someone's content na originally sa kanila, nire-upload mo lang. Yan, pwede kang ma-strike niyan. Pero kung yung mga remixes na tinatawag na mga kanta, halimbawa remix, okay lang yun, walang problema yun guys. Kapag ang mga remix, nire-upload mo, it is because from original ni-remix, hindi na po yun original. Diba? Ang remixes guys is hindi original. Ibig sabihin, kahit ang aking mga background music guys is mga remixes yan, it's totally fine, walang problema yan. Marami akong CPR, almost 100 ang CPR ko, it's totally okay. Wala naman pong problema yan guys. Iwasan nyo lang yung mag-copyright strike. Yun lang. 1806 na host. Wow, sana all. Uy, Ma'am Claridel. Sana all nakakapangisda ng napakarami. Mega love shoutout naman po dyan sa mga nakagraduate na. Si Ma'am Claridel 18, si Ma'am Maple Genshu 15, si Ashuriken at saka si Ma'am Shimmers Vlog is nangatag 100 na, o diba? Ang dami kong graduation ngayon. Bigyan ko pala kayo ng graduation. Gusto niyo ba ng graduation song? Mami Claridel 5 sa akin, sabi ni Ma'am Victoria Kulubia. Oy, nakarami. +5 ma'am, +5. Ayan. Noted po, Ma'am Victoria Kulubia. Ayan. Okay lang yun, Ashuriken. Walang problema yun. Oo, kapag CPR. Kasi host palagi nalalagas. Wag mong ipandidikit muna. Oo nga. Tapos, guys, make sure guys kung ididikit nyo mga ninja nyo guys is i-ano nyo ha. Idikit nyo ng tama guys. Kasi nag-update na ngayon guys ang community policy uli. Kung napapansin nyo guys is nag-update ang community policy. Ayan. Natatanggalin na ni YouTube yung lahat ng mga spam subscriber. Ibig sabihin yung mga pumasok lang, nag-play ng video, nag-subscribe lang, nagkalembang all, or pumasok lang, pinanood ng konti yung video, nag-subscribe, umalis na. Yan guys ang tinatawag ng mga spam subscriber. And yung mga nagdidikit sa Premiere, puro kayo mga spam subscriber na tinatawag. Matatawag lang kayo mga spam subscriber. Ayan. Huwag kayo magdidikit guys. At magbakas kayo guys ng tama ha. Graduated na ako kuya host. Asan yung diploma ko? Di ba? Bigyan kita ng kaso wala si board dito. Yun ang nagbibigay ng diploma eh. Nawawala pala yung graduation song ko dito. DJ Jonah Sagayno Remix. Nawawala pala yung aking dito. Iba palang computer ang gamit ka. AG, ayan. Congratulations naman dyan sa mga nakagraduate. Si Ma'am Shimmers Vlog, Ashuriken, Maple Gensho, and Ma'am Claridel Ilanga. Sir Ashuriken, gusto ko ng background mo. Pahingin naman ako kahit isa. Sige na. Yung mga background mo, yung ginagawa mo. Ang ganda guys, ang ganda ng mga ginagawa niyang background. Yung may mga gumaganong-ganon na. Diba? Ang ganda naman. Claridel Ilanga Dan Pulpak na sabi ni Trex TV. Sir Trex, bigyan kita ng 1W8 Sir Trex. +1, ayan. Si
Sino pa ba? Naka-ano ba? Ma'am Victoria, naka-ano ka ba? Naka-ano ka ba ngayon? Naka-live stream ka ba ngayon, Ma'am Victoria Kulube? Hindi siya naka-LS ngayon. Kaya pala nakatambay dito. Opo, pwede kuya, pwede ka din mag-request ng song pero okay lang po CPR. Kahit wag mo nang lagyan ng wag mo nang lagyan ng song. Yung lang, yung background lang talaga. Walang background music. Kasi tatanggalin ko din lang naman ang background music kasi lalagyan ko ng sarili kong background music. Tatanggalin ko din lang naman din, assure you can. Sige na, pahingin ako. Ilang seconds lang ba yun? I-ano ko lang naman yan tawag dito. Yung inuulit-ulit ng tinatawag. Hindi po support ako sa iyo. Muna maya ako LS, magkanta-kanta ako sa madaling... Sige. Enjoy lang po kayo. Ayan. Ken, kumusta naman tayo dyan, Ken? Ito si Ken, hindi ko na nakikita nag-live stream. Nag-send pala sa akin. Nireview ko yung Ken, yung sinesend mo sa akin. Okay po. Background song lang pala. Hindi background song, yung background video. Yung ginagawa mong background video. Hindi yung song. Marami akong background song. Ano ba talaga? Hanggang na yung background niya. Pre, nandito ka ba pre sa akin? Guys, sino ba yung mga tinam sa kanya? Sabihan niyo ako, guys. 5 minutes na lang ako, guys. Ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka 2 hours na ako, guys. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. DJ Jonas sa Gyno Remix. Okay po, background song lang pala. Sige na, pahinga ako. I-send mo sa aking Facebook. Baka naman, ito ang aking Facebook. Yan guys, ang aking Facebook. Ma'am Grace, hello naman po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Ayan, nagbabalik din natin na kaibigan. Ma'am Grace, kumusta? Mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Grace. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. All the way from, ano pa yan guys, si Ma'am Grace. All the way from Tagaytay. Ma'am Sol Bihasa Vlog nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Sol. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Sol Bihasa Vlog. All the way from Taiwan pa yan si Ma'am Sol Bihasa Vlog who is in our live streaming. Kumusta po, Ma'am Sol Bihasa Vlog? Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Si Ma'am M. Dino Vlogs, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. M. Dino Vlogs ang pangalan na nasa harang ngayon. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am M. Dino Vlogs. Welcome back din sa aking live streaming. Magsimula ka na, pre. Naka 2 hours na din ako. Assure can dan pulpak, sabi ni Trex TV. +1 sir, +1. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am Sol Bihasa Vlog. Ayan. Pa-end na kayo, sir. Opo, Ma'am Grace, naka 2 hours na din naman ako. Ayan.
Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonah. And nga pala guys, wag na wag niyong kakalimutan na alas 10 ng gabi si Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming po yan guys si Ma'am Adel Sulit. Marami kayong may isda diyan kay Ma'am Adel Sulit, yung mga nangingisda. Ma'am Trex, balikan kita ha. Wag muna ngayon. Thank you. Ayan, sabi ng Claridel, o, 'di ba? Yung nakagraduate ng 1.8, isa ng Bakulao, o, 'di ba? Sagayno Remix. Panoorin nyo guys yung sayaw ni Ma'am Claridel, o, di ba? Nag-TikTok na rin si Ma'am Claridel. Baba ako host, bahay, sabi ni MD no Vlog. Sige po ma'am, oo. Pwede po ma'am. Okay po, talon ako kay Ma'am Jonah. Ayan. Sige po Ma'am Sol. Guys, patamsak ako guys, T1 hanggang T6. Ayun. T1 Kung tuwa si Ma'am Claridel, nakita ko yung TikTok ni Ma'am Claridel. Uy. Tapos kahapon ang sarap ng kantahan nila. Gusto ko mang umakyat pero nasasarapan ako makinig muna. Kasi naka-loudspeaker ako eh. Pinapaakyat ako ni ma'am. Naka-loudspeaker ako. Nagikinig lang ako eh. Diba? Kaming dalawa ni Bebe, yung bata na nasa likod ko, nakikinig kami ng kantahan nila Ma'am Claridel. Tara dikitan suklian agad ayan. Sabi ni MD no Vlogs, wait, set up muna aketch. Ayan, sige. Nag-add friend na po ako sa host. So, to finalize this, gusto nyo po na kanta na may lyrics na iba yung tempo at pitch like Night 4 pero yung background parang the same sa ginagawa ko kaya. Sir, yung background lang ang gusto ko kasi yung background music is tatanggalin ko lang din. So ibig kong sabihin is naka-mute lang siya. Wala siyang background music. Kasi ako maglalagay ng background music, sir. Yung background mo lang talaga, yung video, ang ganda as in. Oo. Okay lang po ba yan? Yung naka-mute lang, walang music. T1 ay Tito T3 na yan, sabi ni Ma'am Grace. Noted po, Ma'am Grace. Oy, Ma'am Grace, may utang pa ako sa yung 5WH yung kahapon. Nag-post, Ma'am Grace. 2WH, ma'am, may utang ako sa yung 5WH, 7WH, ma'am. Kasi nag-post yung playlist ko, ma'am, sa'yo kahapon. Ay, kagabi pala, ayan. Harang, sabi ng MD no Vlogs. Skip nyo na guys yung harang ko. Plus 2, ayan, sabi ng Grace. Ayan. Plus another 2, ma'am. J. Jonel Sagayno Remix. Harang. Skip nyo na guys yung harang ko, guys. It's totally fine. It's totally okay. Ma, nandito ka pa, Ma? She makes me smile, she Mar, nandito ka pa sa akin, Mar? gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. Dan thumbs up host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Oy, Ma'am Saimi D Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended channel also yan, guys. See? Ma'am Saimi D Vlog. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman po? Kani Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl, you got Happy Mother's Day po kay Mama Puser. Ayan. Happy Mother's Day din po yan sa inyo, guys. Happy Mother's Day, guys, sa inyong lahat. Ma'am Claridel, Happy Mother's Day po, Ma'am Claridel. Ma'am Grace, Happy Mother's Day din. Kay Ma'am Cheche, Happy Mother's Day din. Kay Pri, diba? And to all the mothers all over the world, Happy Mother's Day po sa inyong lahat, guys. Sa mga nagse-celebrate ng Mother's Day, sa mga nanay ay sa mga tatay na nanay din. Ayan. Ang ibig din sabihin yung mga tatay na nagsilbing nanay kasi kasi sila yung nag-aalaga ng kanilang mga anak. Ayun, happy Mother's Day din po sa inyo. Naway pagpalain kayong lahat ng buong may kapal. Patamsak po sa premiere, sabi ni mga amiga ug amigo. Ayan, thanks host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Ma, mag-end na ako. Pinoy halo-halo, ayan. Kailan ba ito? 88 minutes. May 9 p.m. Bukas. Ay, ngayon pala. Ngayon pala. Sige. She gives me birth. Ilagay ko muna, guys, kay Miss Universe, and if heaven does exist, it will most probably look like her. kay T7. Ayan, ilagay ko kay T7. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth.
And I can see it written down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Ito pa guys, pwede kayong humabol guys sa Amy D Vlog T7, ayan T7. Baka naman happy araw ng mga ina sa atin, sabi ni sa Amy D Vlog. Tamsak dan sa Amy D Vlog, ayan. Lagi kang Happy Mother's Day po kay Mama mo po sir. Ayan. T7 guys, T7, baka naman. Sir Abogado Dan, pulpak na rin po sa iyo. Sinamahan na kita sa surfing mo, ayan, sabi ni Trex TV. Piling ko pa nga kung ipagdarasal ba rin. Oh, ang sarap naman ito, halo-halo, di ba? Tamsakan ko muna, tamsak. Noted po. Ayan, ang sa Amy D Vlog. Di lang ako nagkakita ng katulad mo. Kami crazy. Kahit sinong lalaking mababaliw sa'yo. Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Di maasahan may surprise. T7 tamsak dan, ayan. Jerwins TV, Sir Sean TV Guwapo, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guwapo. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan yan si Sir Sean TV Guwapo. Highly recommended, monetize Guwapo. Kumakain ng sitaw na gwapo, di ba? Hello naman dyan, Sir Sean. Kumusta, Sir Sean? Tito hanggang T7, ayan. 6WH, ma'am, ayan. Plus 2, ayan. Noted po, ma'am, 6WH. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guwapo, ayan. Welcome back din sa aking live streaming, Sir. Sean TV Guwapo, di ba? Na may premiere. Healthy lifestyle. Sana all may healthy lifestyle. Alam ko lang hindi ko kaya. Ilagay ko sir sa T8. Guys, mahabol naman ako guys. Pahabol kay Sir Sean TV Guwapo. Ayan. Pinadhanang magkikita. You made a better. T8 guys, T8. Baka naman maluoy mo, T8. Ako sa iyo, hindi ka naman. Guys, just wait lang po to my turn. Balikan ko po kayo lahat right after LS ni Bro Uragon na yan. Siyang Kingston. Ganda, baby. Siya yun. Nandito na rin sa atin guys si Shayon. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Shayon. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Shayon. Oh, diba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan at kung hindi nyo pa nakikita ang kagandahan tinataglay ni Ma'am Shayon, abay bisitahin nyo na rin po yung kanyang bahay guys. At nang makita nyo ang kagandahan tinataglay ni Ma'am Shayon. Oh, diba? Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Shayon. Kumusta po, Ma'am? Welcome back din sa aking live streaming. 7:45 PM po premiere ko Sir Ura. Baka naman po ayan sabi ni Sir. 9 minutes na lang. Oh. Sige. Antayin ko na lang si Pri. Ayan. Antayin na lang natin guys si Pri. Ayan. At saka antayin na lang natin yung ni Sir Sean TV Guwapo. Bombahin natin. Oo. Magdikitan kayo dyan guys. Magdikitan pa rin kayo. Ayan. Host, nag-PM na ako sa iyo, sabi ni MD No Vlogs. Ayan. Sige po, Ma'am MD No Vlogs. Ma'am, nag-PM ka ng maayong buntag, hindi ko maintindihan yung iba. Ma'am, i-PM mo ako, Ma'am, Tagalog, Ma'am, ha? Ma'am MD No Vlogs, kasi hindi ko maintindihan yung Bisaya. Thank you, Sir Ora, sabi ni Ma'am Shayon. Always welcome. T8, guys, patamsak naman ako, guys. T8. T1 hanggang T8, guys, patamsak ako, guys. 8WH. Kagaling ko lang po magsimba sir. Sana all nagsisimba. Oo nga. God bless you sir. God bless you. Eto guys, si Ma'am Shayon, baka hindi nyo pa kaibigan yan. T8 sabi naman Grace V Vlog. +1 ma'am. Kay Mar, +1. Ayan. +1. Ayan. Noted Mar. Thank you sir. Ayan. Sabi ni Sir Sean TV Guwapo. Ayan. Buong gabi, sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako
magtamsak ako kay Sir Sean TV. Ayan. Sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy. Sabihin mo baga pwede sana mapasakin kung gusto mo sa'kin. Parang may Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me. Start luto na now. Ayun. Harang tambay lang host. Start luto na now. Sige. Time check tayo guys. It's 37 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa kumakain guys. Paalala lang. Kainan na. Guys, lahat ng pupunta sa bahay ko, susuklan ko kayo, promise. Ayun, sabi ni Ma'am M. Dino Vlogs. Si Ma'am Victoria Kulubi keeping us also in her background. Ayun, happy holidays. O, diba? Sabi ni Nate Booth. Happy holidays daw. Hello naman dyan, Guy Pogs. What you will gonna eat, Pogs? Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tinigbi ang ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. M. Dino Vlogs dan po pasukli, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Dating dikit na po ako kay siya yun. Nagbigay ng kulay at hiwaga. Sino pa ba? Ikaw lang ang lalaki na lagi kong iniisip. Sana all mabuhok na tahong. Mahal kita. Kanilang sabihin sa'yo lamang iaalay ang tunay. Dan shared host. Ayun. Thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am M. Dino Vlogs. Ma'am M. Dino Vlogs, ano nangyari doon, Ma'am, sa account mo pala? She said, let's see. Usap kami sandali. She wanna love me. She wanna love me. 5 minutes na lang. Ayun. Si Sir Sean TV Guapo. Cheat na Ito guys, 5 minutes na lang. Bombahin natin guys maya-maya. Dan Tamsak Sean, guwapo sa premiere mo, sabi ni Ma'am Saimi D. Vlog. Noted po, Ma'am Saimi D. Vlog. Bigyan kita, Ma'am Saimi D. Vlog ng 1WH. Ayan, sa pagpatamsak mo dyan guys. Ayan. Di ako pideya habang walang nakatingin. Samantalahin natin ang gabi. sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ang sa'kin, baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Inaantay ko lang guys na na bombahin natin si Sir Sean TV Guapo. Ayan. 4 minutes na lang. Ayan. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe ko pagkasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdaduda, walang baga-baga. Parang Baby, ang kanyang katawan. The Tamsak host kay Sean TV Guapo, sabi ni Trex. +1 sir, +1. Ayan. Dikit dan sa'yo, M. Dino Vlog, sabi ni Joe Margel. Ayan. Kita, parang baby, ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. parang nanigbi ang ganyang katawan. Ang sarap mong Magdikitan kayo dyan guys, magdikitan sa mga hindi pa nakikipagkaibigan dyan. Abay, makipagkaibigan kayo. Yan ang susi ng Healthy Channel. kita. 3 minutes na lang guys, 3 minutes. Ayan. Si Pri is hindi pa si Pri. Hindi pa nagsisimula si Pri. Ayan. Patamsak muna ako guys, T1 hanggang T8. Ayan. Minamahal ko. Pakisabi na lang. Oy, bebe. Bebe. Ano ginagawa mo dyan? Kung saan ka, bebe? Nauupo. Parang tanga. Hello. Alang at buwan. Naghihintay na meron sa
kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Fire. Ayan. Pero inaantay ko lang si, si Shanti Biguapo. 2 minutes na lang, 2 minutes. Ipabomba ko and then bombahin natin 2 minutes na lang. Ko kay Bathala. Ay, hindi na siya. Nagpalo sa'yo? Ngitian mo sa aking mga mata. Kung sabihin na nandyan tayo para hindi ako mabuli. Kasi bubulihin ako niyan ni Pri. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Naghay-dagal ko rin binubuhay. Ang di magtamsak, sabi ni host, yan. Kahit tagal ko Sa bawat sabit, hanggang masaktan. Kahit di mo alam, subukan muli. Guys, yung iba guys, pwede kayong lumipat kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Yan. Inantay ko lang guys na yung bombahin natin guys si Shanti Biguapo. Yung sabog-sabog, bombahin natin yan. Tapos na ang lahat. 60 seconds, ayan, malapit na guys, ayan. Nandito pa rin ako. Ano yan, baby, pasa mo da. Okay lang po ba kuya, mag-put na lang ako ng mute sound sa visualizer background dahil kailangan talaga ma-put siya ng sound para ma-exported talaga. So mute sound ko po i-put doon. Opo sir. Ganun nga po. Opo sir, ganun po talaga. Oo, ganun nga po. Sir, Ashuriken, thank you naman po dyan sa'yo, sir. Ashuriken, ayan. Sa'yo, nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Hindi pa. Oh. Naghay-dagal ko rin Kahit-tagal ko rin hindi sinungkot. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Di mo sapat. Nasaya na ako. Bakit Hello naman yan kay Bebe Zane. Halika dito, Bebe Zane. Halika dito. Wala lang. Tapos na ngayon mag-vlog. Nung magamit ang cellphone ko. Wag yan. Picture ni Nungnung. Anong background picture yung gusto nyo po or PM na lang? Kahit ano sir. Maganda yung style mo. Maganda yung ano. T8. Ito guys, pabomba naman ako guys. Baka naman, ayan. Pabomba ako guys ng nakapin sa taas. susunod. Ayan. Pabomba ako guys. Pabomba naman po ako. Ayan. Yung alan. Ewan ko, folks. Kita Ayan. Pabomba naman ako guys. Ayan. Premiere ko na po sir. Ayan. kasi ko nang gigigil? Pabomba naman ako guys. Yung nakapin. Ayan. Healthy lifestyle. O diba? Sabog na sabog ka ngayon. sa langis O diba? Sabog siya. ang gusto ko lang Sabog. mahalin ka. O diba? Sabog. Na naman apoy, bakit ba And yung iba guys, pwede kayong lumipat kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Naka-live streaming na po siya guys. Ayan. Pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Yung kanyang link. Ayan guys. Pwede kayong lumipat guys. I'm about to end na rin. Ayan. I'm about to end na rin. Basta sa akin kasama na, di na ko maghahanapan ng iba. Ang pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa. At mag-end na rin ako guys. Ayan. Nandito kami guys sa binobomba namin sa nakapin sa taas.
And pagkatapos guys is mag-end na rin ako. Ayan. Pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Jonah Salundaga yung mga nangingista dyan. You can visit also Ma'am Jonah Salundaga's live streaming and magpatamsa kayo guys sa mga premiere na namimigay din yun ng WH. Ayan. Si Ma'am Jonah Salundaga. At kung gusto nyo guys ng patamsakan yung inyong mga premiere at yung pinapabomba din ng premiere guys. Puntahan nyo yan si Ma'am Adel Sulit alas 10 ng gabi. Right after the live streaming of Ma'am Jonah Salundaga, Ma'am Adel Sulit will do also her live streaming. Ayan. Makipagkaibigan kayo dyan guys. At puntahan nyo ang kanyang live streaming every 10 o'clock ng gabi. Isayaw ng mabagal. Si Bebe, kinakalbo na naman ako dyan ni Bebe. Hold me in your arms, baby. Kinalbo mo na naman ako dyan, Bebe. Hindi nga tungkol sa'yo. Bye, Ludi. Ayun, sabi ni Sir Damalakbay. Sir, maraming salamat naman dyan sa'yo, Sir Damalakbay. Tara, ha? Pero sana ang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking hukumutan. Sige. Kitang isayaw ng mabagal. Pinalo ka niya, Bebe. Thanks, bro, Uragon. Stay safe and God bless po. We'll see you again sa next LS mo, guys. Balikan ko po lahat ng dumigi. Thanks po. Ayan. Tambay lang, host, sabi ni Ma'am Dino Vlogs. Guys, I'm about to end na rin. Sa mga, guys, sa mga nandito pa sa akin, ayan. Pwede kayong lumipat na, guys, kay Ma'am Jonah Salundaga. We will going to, na rin. Mag-end na rin ako, guys. Ayan. At night, I think of you. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong lahat, sa mga umantabay sa akin, sa mga nandito pa sa atin. Ayan. Maraming salamat guys. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan po sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I love you all guys. I love you all. Ma'am Grace, mag-end na ako, Ma'am Grace. Pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonah Salundaga guys. Ayan. Ano daw? Ano ba yan si Bebe? God bless her, Ora. Ingat, stay safe. Ayan, bye. Bye guys, I love you all. Bye guys. Kita-kita ulit tayo guys bukas alas 5:30 or alas 6 ng gabi. Ayan. Mag-start ang aking live streaming. I love you all guys. Bebe. Ma'am Grace, maraming salamat po, Ma'am Grace.